Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, Bright FM, friends tayo. Ilagringig pa ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Tumula ka, O Reyna ning banwa. Alleluia. Pauli ng meging karapat dapat kang bibait kaya. Alleluia. Sinubli ang mebye anting ingkikas na. Alleluia. Ipanalangin mo King Diyos. Alleluia. Magsaya ka at tumula, O Birhen Maria. Alleluia. Uling tutong sinubli ang mebye ingginong. Alleluia. Manalangin tamo, O Diyos, aking uli ning pangasubli ng mebye, ning ginuming Jesucristo ang anak mo, pigkalob mo pong pepatulan, ing mabilog ayato. Apakirasan mi naman sanang nabangnan, ing ligayan ing bialang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Maria ang induna. King uli na namang Jesucristong ginumi. Amen. Kilaganingig pa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9, Bright FM 91.9, Bright FM, friends tayo. Ikaw ba ay nalulumpay? Kailangan mo ba ng kaibigan? Halina at sumama sa barkadahan kay Kristo. At ngayon, narito ang mga kabarkada ni Kristo. Hello at isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po yung among Simpapawid, si Father Pep Bakay po ito. Ang inyo pong station administrator ng 91.9 Bright FM. Ang radio station po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At welcome po sa ating Monday episode ng ating programang Barkadahan kay Kristo. At dahil Monday po ay nandito si Sister Rose and Sister Sol, no, para samahan tayo sa ating reflection, no, sa gospel today, but hindi lang po yung gospel today yung ating gagawin sa ating episode ngayon. And I think may mga tidbits news, no, si Sister Sol sa migrants, yan, very good. At mayat maya po ay manghingi tayo ng updates, no, sa COMELEC, sa PNP, and of course kanina ay nagsalita na yung ating PPCRB chairman dito sa Archdiocese, no? Pero siguro i-ano pa rin natin, no? Kasi I think yung ating episode na ito ay lalampas ng alas 7. So I think they will have some initial or partial result, no, ng botohan po, no, ang halalan na 2025. Okay, and of course nandito po yung ating administrator, yung ating coordinator, no, sa ating radio administrative officer, si Doris po, na siguro mamaya isi-share na yung karanasan niya dahil nag-PPCRB po siya, no, kanina. Okay, Sister Rose, mag-greet ka pa mo ka nagkakatang makinandam.
Hi, hello po. Good evening po kay Katamungan. Kumusta kayo po? Sister Rose po, ni Kenny po Kim Parokya ng Immaculada Conception. Salamat po. Okay, and Sister Sol, mag-greet ka pa mo. Pwede po bang ako muna? Pwedeng sisingit muna ako. Sister Sol, pwedeng singit muna ako. Oh, sige, okay. Okay. Ayan, nakikita ang ganda-ganda po kasi ni Sister Sol. Alam niyo na po ang dahilan. Oh, yeah. Nakikita niyo po yung nakalagay na 50 sa kanyang 50. likod. Yeah. Because they are celebrating 50th wedding anniversary today. Congratulations. Grabe. Ayun, at kaka-birthday lang ni Brother Pat. Congrats. So, di ba? Grabe ang commitment. Kahit may selebrasyon, nandyan siya. Palakpakan po natin si Sister Sol po. Hello po, sis. Baka may special celebration ng mga migrants ngayon. po. Pero wala Wala pa among. Oh, dahil lalalan. Opo, ano lang po. Family. Kilala niyo po. Nagpa-bless lang po kami. At katatapos lang nung at nagpamerienda ng isa simple celebration. Pero napaka-blessed po. Yes. Ang occasion na ito. Kaya, Especially yung... kalimutan ko na din yung nasa hindi ko na ilagay yung... Umupo na lang ako kasi nagmamadali. Nag-ano na. Ang galing. Ang galing nga po di ba? Ang ganda. Okay. Sige, Sister Sol, bumati ka muna sa ating mga tagapakinig and how does it feel to celebrate your 50th wedding anniversary? Okay. Good evening po sa ating lahat at blessed na blessed po kami sa araw na ito. Despite po ng 2 years ago ay na-stroke po si Pat, nadatnan namin yung 50th namin. Yes, oo. At napakaganda po, isa simple celebration at na-bless po kami at a few friends, just a group of friends kasama sa Marriage Encounter ang mga couples ang who celebrated with us. So kaalis lang po nila, nagmamadali akong pumasok dito. Kaya dyan lang po kayo at marami po tayong matututunan sa gospel sa gabing ito. Maraming salamat po sa mga greetings. Yes, Thank you. of course, kasama kami dyan ng iyong Bright FM family. No? May ibang araw daw po ang migrants among. Dapat kasama kayo doon. Yes. O, siyempre, grupo-grupo yan. Hanapin. Grupo-grupo po. That's right. Oo. So, thank you. And Doris, mag-greet ka muna sa ating mga tagapakinig. Opo, magandang gabi po sa inyong lahat. At ito po inyong kakaluguran, Doris. Kasama niyo po ako ngayon kahit kumpleto ng barkada. Kasi nga po, meron po tayong, of course, pinagkakaabalahan ngayong araw na ito. Siguro po kahit po nagsisimula pa lamang, gusto ko pong pasalamatan ng lahat na nag-volunteer. No? Dito po sa PPCRB, especially ito po yung Santo Niño. Of course, yung Barangay Magliman, Santo Niño, and San Juan. Kami po ay nabibilang po doon sa Magliman. And special greetings po dito sa mga bagets. No? Nakasama po namin. Talagang sabi po nila, para sa bayan. Yan po. And of course, kasama po si Tita Opi. Ayan. And si Sister Fidela ang aming coordinator. The rest, mamaya ako na po babanggitin. Diyan lamang po kayo. Ikwento mo mamaya yung karanasan nyo dyan, no? Sa Magliman ba yan? Opo, Magliman, doon po kami naka-assign. That's right, no? And I think yung mga ibang units ng PPCRV, no? Siguro pwede nating tawagan din, no? Mamaya. Yes po. Okay, at ibigay po natin ang ating mga text line numbers at saka yung ating different social media platforms. Para po karimbisang mag-share reflections sa ating greetings o nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po karing kaya katamong text line numbers Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio
radio station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asfradios. At pakimbagit na mo rin po rin katamong parokyang Kabibilangan, Mankanita at dinantalang Maya Paoras din kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kay kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao na tintamong radyo makasaw king kay katamong biye kasalpantayanan Mankanita lalo la pang dakal ting kay katamong kakaluguran. Okay, thank you Among at mag-wave naman tayo sa ating mga FB viewers which I think ay nakagising na yung maraming nakagising diyan sa Amerika dahil nga inaabangan no itong especially yung result ng ano natin na halalan no. And of course, yung ating mga kongkonti pa rin mga kakaluguran na community members, no? At we are highly encouraging and inviting you po, yung mga listeners ng Bright FM. Mag-join na kayo at maging member po, no? Mamaya sa ating break po ay nandyan po yung video plug natin, no? On how to join, no? Para hindi lang po tayo nakikinig, kundi makakatulong po tayo, no? By sharing your material and financial blessings, no? Ang inyo pong tulong ay sigurado na makakadagdag para maipagpatuloy natin ang ating pong ang misyon ng Panginoon, no? Ang pangangaral ng mabuting balita via radio broadcasting. Sa inyo pong lahat, mga members and upcoming members, maraming salamat po sa inyong kagandahang loob. Okay, may audio Bible ba tayo? Ay, hindi po, Father. Tagalog siya. Hindi, Isa po sa mayroon kanila. daw. Yan, oh. Nakahanda na. Oh. At tunay nga mano, bayo ya melalanging yato. Kaya benening Diyos ing amano, at nung nano ya ing Diyos, makanyanya naman ing amano. Iba't naging kamumulan, kaya benening Diyos ing amano. At king kapamilatanan ing amano, lelang nening Diyos ing sablang bage. Alang nano mang may palyari king melalang, nunemo king kapamilatana. At yu kaya ing biye, at iting biye, yaing migdalang sala karing tao. Sa slaging sala king karalumduman, at ene adaig ning karalumduman. Tinubod nening Diyos ing metong a tao, ing lagyo na wan. Di natangya ban mo niya patutu tungkol king sala, ban king kapamilatanan ning pami patutuno, maniwala lading sabla. Aliway waning sala, di natangyaban mo niya. Okay, i-cut muna natin dahil I think Tagalog yung anong natin, no? Sister Rose, pwede mo bang basahin yung ating ebanghelyo? Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, Kabanata 10, talata 1 hanggang 10. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo ito, ang pumasok sa kulungan ng mga tupa nang hindi sa pinto nagdaraan, kundi umaakyat sa di dapat pagdaanan ay magnanakaw at tulisan. Ngunit ang nagdaraan sa pintuan ay siyang pastol ng mga tupa. Pinapasok siya ng bantay pinto at pinakikinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na, siya'y nangunguna sa kanila at sumusunod naman ang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. Hindi sila sumusunod sa iba, pagkus pa nga, ngayon
patakbong lumalayo sapagkat hindi nila nakikilala ang kanyang tinig. Sinabi ni Jesus ang talimhagang ito, ngunit hindi nila naunawaan ang ibig niyang sabihin. Kaya't muling sinabi ni Jesus, tandaan ninyo, ako ang pintong dinaraanan ng mga tupa. Ang mga nauna sa akin ay mga magnanakaw at mga tulisan. Ngunit hindi sila pinakinggan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko'y may liligtas, pagkat siya'y lalabas at makakatagpo ng pastulan. Kaya lamang pupunta rito ang magnanakaw ay upang magnakaw, pumatay at magwasak. Naparito ako upang ang mga tupay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasiya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Okay, Good Shepherd pa rin, no? Parang yung ating ebanghelyo kahapon. Okay. O ito, mabuting pastol ito, Mother's Day kahapon eh. Si Sister Sol. O ito, magpastol, Sister Sol. Siguro ika nang muna mag-share tungkol kay nakakatang gospel. Opo. Yung isa-summarize ko po na short lang siya na yung nakikita kong message sa gospel today, parang pinapakita niya yung image ni Jesus bilang isang life giver. No? Life giver po siya. No? Kaya sabi niya, siya ang gate. No? Siya ang passageway to a meaningful and secure life. So, lahat ng papasok sa gate, who is Jesus, ay magkakaroon ng meaningful at secure na buhay. No? Pero hindi lamang ganon, hindi ganon ka-easy. No? Dapat, sabi ng gospel, ay merong mutual recognition between the shepherd and the sheep. No? Kaya makikita po natin sa gospel na pag narinig nila yung tinig ng shepherd, sumusunod sila. Alam nila na nandun na siya. Sumusunod sila. Kapag ibang tinig ang naririnig nila, ay naku, hindi sila susunod. No? So, napaka-importante ng yung may recognition, may intimacy between the shepherd at sa kanyang sheep. No? Kung hindi, kahit na tumatawag siya, hindi mo maririnig. Hindi mo maintindihan. The same with us. Ako, yung paulit-ulit ko nang nabanggit sa iba ko pang sharing, na napaka-importante na para marinig mo yung boses ng Panginoon ay may maganda kang relasyon sa Kanya. Kapag na-establish mo yung good relationship sa Panginoon, katulad nito, yung pag-aaral natin, no? Katulad ng ganyan, dito sa radio, pagbabasa ng Biblia, at kung anumang mga spiritual exercises that we have, yun ay nagbibigay ng daan para kapag siya ay tumatawag through events, through other people, nare-recognize natin ang boses niya. So, siguro po yun ang pinaka-challenge sa akin personally, kung kapag ba siya ay tumatawag, naririnig ko, naintindihan ko ba na siyang tumatawag o iba ang tumatawag at iba ang sinusundan ko. So, yun siguro ang pinaka-challenge lang na nakikita ko sa gospel for today. End of sharing po. Yes, I think that's true, no? When it comes to our relationship with the Lord, very foundational talaga yung, diba? Yung personal na encounter natin. Personally, we experience the presence of the Lord, no, in our life. Yung sabi mo kanina, that familiarity. I know them, they know me, and they hear my voice, no? Very, yun parang, yun nga, foundational and very essential, no? Because without that, I think our relationship will not stand strong, no? Okay. Yung ating pakikipag-ugnayan sa Panginoon. And it takes, kung minsan a long process sa mga iba. It does not happen overnight.
Kasi yung familiarity talaga, yung isang relasyon, ano yan, no? Ang puhunan natin dyan, oras, pagod, sakripisyo, getting to know each other. I think parang yung mag-asawa, no? Yung sa likod mo, 50 years. Yes, Amo. Di ba? Isi-share ko yan mamaya. Okay. Sige, oo. Yan. Without that familiarity, my God, no? Communication every day, from verbal to non-verbal, no? It takes time, and minsan talaga it's a rather a long journey, no? Yung ating relasyon sa Panginoon. So kaya yung mga mahal natin sa buhay, no? Okay, thank you, Sister Sol, at Sister Rose. Opo, Mong. We can compare the gate with our church. Kaya katamo pong Santa Iglesia, ne? Yung Santa Iglesia, tamo po, apin na po mismo yung Gino, Jesus. He's offering us a fullness of life. Itang atsyuna mo po kaya katamo nung tanggapan tayo ito. Itang akit ta naman po, patse, kalupa na po sinabi ng Ate Sol. Kailangan niya talaga yung relationship, to know Him. Nung niya tayo po kasi kakilala, magkamalita mo po kaya katamon, totoo yun. At kadwa na po nita, He's a gate, Jesus is the gate that lead us to salvation. Kaya tamo po talaga may ka-salvation. So ano pong ka-importanting itamo po makipag-cooperate, makiyagong po kaya katamong Santa Iglesia kasi iya po talaga amanwa ng uli nga banggit na po na aliyo aintin dyan na mas sinexplain niya pa pong kitang simpleng bagay I am the gate na po. So iya po yung pasbul na pwede tamong we can come in, we can also go out at po kaya katamo ito. And definitely when we go out, we will be getting into trouble kasi we're not connected to the Good Shepherd na iya mo po yung pwedeng mag-protect kaya katamo. Iya mo po ito po itang promise ng fullness of life. Yung kaaya-ayat kasiya-siya. O ito po. Yes, I think parang multi-dimensional o level ito eh. He is the Good Shepherd and at the same time, sabi nga, He is the gate also. No? Kasi talagang wala naman tayong ibang dadaanan, no? Because He is the way, the truth, and the life, no? Except the Lord. And the rest, yung mga hindi panig sa Good Shepherd, ewan ko kung anong tawag natin, no? Bad Shepherd ba sila? Ewan ko, no? But they are not, no? Sabi nga dito, nandyan sila para magnakaw, Joseph, no? Pumatay at magwasak. Sana hindi yan ang mga binoto natin, no? Ngayong eleksyon na to. Kasi nga, kawawa talaga yung mga tupa, no? If you just imagine, pag nagkamali tayo, no, sa pastol, it will affect the whole flock, no? In a way. Para bang kuminsan sa simbahan din, no? When the shepherd, no? For example, kami mga pare, pag na-strike kami, okay, apektado yung flock eh. I think the Blessed Mother is so clear about this, no? Kaya nga yung tinatarget ko minsan ng ang demonyo yung mga leaders eh. Because when leaders are not really committed, no, to of course ito nga, to practice what they are preaching, no, and they are not really committed to be a good role model, no, a good example, talagang yung mga tupa rin apektado yan, no? They are also at a loss. That's why it's so important that we have, no, shepherds, of course, pattern after the heart of the Lord, di ba? Okay, thank you, Sister Rose. And Doris, ikaw na-witness mo yung dyan, yung yung pagiging PPCRB mo. Opo. Kaya nga lang po. Hindi ko muna po na siya i-relate kasi baka po humaba. So siguro po dun lang po muna ako sa, I think yung number 1 dun sa unang part na nakita ko po kasi dun is yung no shortcut. Di ba? Kung saan yung daan, doon ka dumaan.
Diba? Kung ano yung proseso, dumaan ka doon sa proseso, hindi yung gagawin mong pintuan yung bintana, yung mga ganyan, no? So, in following our master, ika nga, kung ano yung dinaanan niya, kaya nga follow 'di ba? So, medyo masakit siya, pero hindi ka naman niya pababayaan. Tapos yung number 2 po is, yun nga kung ang tinitingnan po natin is yung Good Shepherd. Ako naman po, tumingin naman po ako doon sa tupa. Kung gaano ko kakilala yung shepherd, no? And kapag ka po mas kilala ko yung shepherd, dun po ako susunod. So yung obedience follows kapag ka po na naiintindihan ko, nasa sa puso ko yun, meron akong willingness to follow. But if not, ayun, medyo mag-go astray ako. Kaya po, of course, how do we do that? Kailangan talaga, yun nga, alamin mo, medyo kahit masakit, kahit mahirap, di po ba, kanina po naging example nyo po yung relationship, di ba? Para po ma-maintain yung magandang relasyon, kailangan nagkakaalaman kayo. Kilala nyo ang isa't isa. So, I think even that, hindi porke ikaw yung master, ikaw lang yung may responsibilidad. Para po sa akin, kahit po ako ay follower lamang, dapat meron din po akong interest na malaman din naman po yung aking master or yung aking shepherd. Para meron din po akong responsibility. Yes, and I think yan ang isang tatak talaga ng mabuting pastol, no? That yun nga, yung nasabi natin kanina, the familiarity and that personal connection, no? And relationship. Talagang very foundational ito. Kanina nabanggit ni Sister Sole, mayroon siyang gustong i-share. Yan. Tungkol sa pagiging pastol niya. Siguro i-share mo, Sister Sol, Mangkanita, damdaman na naman itang kayakang karanasan. Ay, kasi po nabanggit ni Among kaninan that even in marriage, no, ganon, dapat marunong kang makinig. Kaya, kasi Pat, alam kong nagagalit na yan kasi ubusin niya yung pangalan ko. Mirasol, anak na ako. Kasi kapag tumawag siya na Mama o Ma, okay pa. Pero kapag kumpleto yung pangalan ko, puputok ang bulkan. So, after 50 years, no, dapat, alam ko na, lumulundag-lundag itong aking nagkakaintindihan na kami. Dapat, alam na namin ng bawat isa. No? Gusto ko lang i-share, napakaganda ng homily kanina, Amon. Okay. No, nag-start pa lang kami, ayokong umiyak. Sige, nag-start pa lang kami, yeah. parang nga kaming kinakasal panay ang tingin sa akin ni Pat, tapos umiiyak siya. No? I think he understood kung ano po yung sinasabi ng pare. No? So, through the grace of the Good Shepherd, nakarating siguro kami ng 50. If not, mahirap. Yeah. Mahirap. Wala pong grasya. Napakahirap. Yung mga nakikinig na married couples, alam mo naman natin, maraming twists and turns ang buhay may asawa. No? So, I just would like to share, sabi nung pare, kukuha lang po ako para hindi mahaba. Sabi niya ganon. Yung mystery and beauty of love, sabi niya, marriage is the only war where you sleep with the enemy. But wake up with your best friend. Sabi niya ganun. Love is not golden because it's perfect. No. It's golden because it's been tested by time. Amen. Polished by pain. Strengthened by sacrifice and purified prayer. Sabi niya, no? Ang Panginoon daw, sabi niya, love one another as I have loved you. How did Jesus love us? Not with chocolates and flowers, but with a cross.
Love is not about finding someone perfect. It's choosing to love someone again and again, even when they're moody or messy. No? That is sacrificial love. That is covenant love. That is God's kind of love. Sabi niya sa amin, I'm sure you've had many days of disagreement. Totoo po yan. Si Pat ay Bisaya, ako po'y Kapampangan. Yung regional differences lang namin ay napakahirap. Okay? So yung mga values, iba. Yung ganun, no? But you've learned the secret, sabi niya. Do you want to be right or do you want to be happy? Because in marriage, sometimes the best answer is, yes, dear. Sabi niya, there is no real love without wounds. Gustong-gusto ko ito. There is no real love without wounds. There is no golden love without Good Fridays. But it's in these moments when one of you is sick, tired, discouraged, or losing hope that you held each other and said, we made a vow, we're not going anywhere, we'll walk through this together. So, siguro we reached 50 years because we were shepherding one another. At nagfa-follow kami kung saan lang kami nililid ng Good Shepherd. No? We're trying to strengthen ourselves by following His voice. Kahit na mahirap, ako din pa, nakarating ako. Asad-sad na akong Pat, asad-sad ka naman. Yung ganun ba? So, thank you po. So, ito pa ang pinaka-challenge because we are in a situation na hindi maganda. Pero the Lord is seeing us through. Yes. His grace, He's seeing us through. Thank you po. Yes. Okay, may Amen. reaction ka? Ang reaction ko po ay pumalakpak. Ang ganda-ganda. Yes, I think I was just, yung sinabi mo kanina, I was just reminded by that song. Sabi niya, how do you keep the song from playing? No? How can you make it last? I think that's James Ingram, no? Ito itang tungkol kayong pamanyadsad. And that's true. Hanggang saan? Hanapin. At alam naman natin, no? Talagang yung mga mga sa married life talagang ating ibig sad talaga. Okay. Ating nang kahitapin agad-agad ay sumusuko o kaya hindi natin yung mga twists and turns kasi talagang it will change people, no? And people change really. Kaya nga maraming mga factors yan but at the end of the day, I think itong kailangan talaga may constant, no? Pinanghuhugutan ninyo ng lakas. Yes, maybe situations, no, circumstances may change pero ano ba yung kailangan na talagang nananatili diyan? Number one, ito nga, the Good Shepherd. Without that talaga there is always that constant foundational, no, factor or component sa isang yan for married life for that matter, no. And I think all married people, no, listening, I think they will all agree with me. We will agree with what you said, Sister Sol, no? Talagang hanapin kayong Kapampangan, malalagwa. Aliyah, Rose. O yan. Ay, opo. Kapi. Second demotion niya Sister Rose, no? And I think yung mga talagang those who have committed themselves talaga, no? Kasi talagang it's also about preparing yourself. Kaya nga very important yung mga when you entered into a permanent state of life, no? Like married life, 'di ba? Talagang dapat permanent 'yan, no? It's a lifetime commitment. Talagang ihanda mo na, no? Ihanda mo ang sarili mo because it's not really a better process, no? It has its sabi nga ups and downs, yung mga joys and sorrows, no?
yung mga light and heavy moments, no? Yung mga challenges, lahat nandiyan na, 'di ba? Pero I think what is beautiful about married life para sa akin, dalawa kayo, no? Isa pero dalawa. Dalawa, kaya hindi may katuwang ka, may katulong ka. And hindi lang dalawa tatlo kayo, pati ang Panginoon, di ba? Panginoon. Yes, because it really takes three to have a successful and meaningful married life, no? The man, the woman, and of course the Lord, no? Kaya ini po, God, I think, no, part of your mission and your vocation as married people, ito nga yung pamagpastol, connecting it with our gospel today. Mipapamastol kayo may asawa. And later on, of course, no? Yung mga bunga ng pagmamahal ninyo, yung mga bata, kailangan yan. Silang mga tupa, no? Na kailangan yung alagaan at pastulan, no? And again, that is another challenge. Hindi lang yung relasyon nyo as husband and wife Pag may bunga na talaga, naku yan, no? Yan na po ang mas malaking hamon, no? Sa mga may asawa when they start, no, to build a family, di ba? Okay, baka may reflection ka dyan, Doris? Wala naman po, Father. Wala naman. Mukhang napagod si Doris sa Sabi ko, PTCRB. kasi po, sabi niyo po si Sister Rose nag-second demotion. Sasabihin ko ba sa akin third demotion? Oo. Yes, And I think marriage about marriage. I think yung mga listeners natin ay magmo-motion din sila. Okay, para sa korte, no? Kailangan may motion, no, to reconsider o kaya no to make an appeal, no. Anyway, yan po, no. Whether it be sa gobyerno, yan nga nagkahalalan tayo. Naku, ilang minuto na lang at mag-closing na ba ng 7 o'clock? Yes po, Father. Yan, no? Mamaya may update tayo dyan, no? At yan, whether it be sa government, sabi ko nga sa family, sa mga institutions, academic or and of course sa church, no? Ang shepherding talaga, yung mga sabi nga mga prinsipyo, mga values, no? Ito po binibigay ng ating Panginoon I think there is no one greater than the good shepherd na talagang makikita po natin, no? Yung katangian ng isang mabuting pastol, di ba? Kaya nga, we are so grateful that, God so loved the world that He gave His only Son, no? This is, I think, the greatest gift, no, of the Father to us. Because without a good shepherd, no, I don't know what will happen to the sheep, no? Tayong lahat. Kasi diyan tayo, of course, humukuha ng lakas at lalong-lalo na yung yung direction, guidance. Naku, kahapon yun parte ng gospel kahapon yun, no? Itang tutukyan dako and then at the same time I will bring them, no? Dinan kula, no? Leading the sheep, no, to greener pastures ba? O kaya to eternal life, no? So, ini po and I think all of the parents, no, yung mga married dyan, yung mga may katungkulan, no, na mga laga po ng mga yung mga nasasakupan natin. At sana nga mga good shepherd, no, ang lalabas few hours from now dito sa ating halalan, no. Okay, kung wala na't mag-break muna po tayo, no? At pakinggan po natin si Among, no, sa kanyang Connect Katekista program.
Sa ating mga gusto po maging members ng ating Connect Ka Katekista program, just type REG, all capital letters and then space, your full name and then slash the name of your vicariate parish or your school. Ipadala po dito sa ating globe number 0927-891-0966. Once registered, makatanggap kayo ng daily inspirational messages from the Lord. Kung may mga kahilingan kayo, intentions sa pasasalamat, pwede niyo pong i-text sa number na yan at isasali po natin sa ating daily prayers and daily masses. We would like to thank si Son Basco of Our Lady of Victory dyan sa Dauma, Balacat, Pampanga for maintaining our SMS service para po dito sa ating Connect Ka Katekista program. Okay, thank you Among sa kanyong paanyaya sa ating Connect Ka Katekista program. And thank you Sister Son Basco for maintaining itong programang ito. And mag-break muna po tayo. May mga anunsyo, paalala yung ating stasyon. And of course, may awitin po tayo during the break. Okay. Pakinggan po natin itong ating mga patalastas. Kakaluguran, may good news kami sa iyo. Maaari mo nang suportahan ng ating Radio Apostolate at ipadala ang iyong tulong by becoming a Kakaluguran 919 member. I-message lamang ang iyong pangalan, space, yes to Kakaluguran sa ating Facebook page, Bright FM 91.9, o sa number na 0949-609-5478. I-fill out ang form at hintayin ang verification message. May mga exciting gifts and activities kami inihanda para lamang sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Halina't sumali sa ating community at lagi mong tandaan, kahit sino ka man, kahit nasaan ka man, may kakaluguran kang handang makiramdam.
Okay, at bago po ang lahat, bago natin ituloy yung ating second segment sa ating programang Barkadahan kay Kristo, ay papasukin natin yung ating chairman ng PPCRV dito sa ating Archdiocese, si Brother Rene Galang. Brother Rene, nanong bayo, nanong balita, dinan mo kayong updates tungkol kayong kaya kayong gagawa na pamagbante at pamag-assist siya kareng kaya katamong botante. Maya pabengi po akong Pep at direng kaya beyo po keng studio makanyan muna ko po ren kaya taga subay pa ren keng kaya kayong programa kaya akong Archdiocese Radio Station DW ELFM. Pila na mo pong minuto, mayari na ing magboto at so far po among reng marakal reging issue dareng kakatamong PPC RB volunteers na payabot kakatamo yapin ren kakatamong automated counting machine po among rin po rin mig-fail, paulining malfunction na rin ang aliwa, makapag-read ng vote, kareng official ballot, rin ka rin naman po balota kung uling manipis siya yung papel. So po tang sinade me, tinagusiyay tang ink, and then ma-shade lang paret ang atiwang numero. So ma-dispensize ang aliwang migboto, pauli na ning overvote. Uling natin po nitang ink na ikakabit karetang gagamitan tamo kitang pamag-shade. At makanyan mo naman po among machines potang uting mabasal ring official ballot potang patubme potang iridne siyempre malakwan itang ink so potang tutukin yung ipalubing official ballot ene naman account uling marinatya kanya pa mong linisan but anyway mong response na naman po ning COMELEC uling atin niya pong maka-designate DESO tech support at po mong. Potang ating problemang makanito, agad dala pong sutuloy-tuloy retang mag-troubleshoot la po agad niya. Tutuloy naman po pamagbilang kaamong or pamagboto. Yes. I think may mga level yan. No? Yung level 1 pwedeng i-troubleshoot. Level 2 yata, something na. Pero alam ko, level 3, kailangan palitan yung makina. Apo, actually po among dito sa Pampanga, sa may Pasig Kataba, may pinalitan na ACM mong dahil hindi na pwede sa troubleshooting. Yes, so I think mayroon silang degree or level, no? Which I think dapat talaga, may mga technical support naman ang COMELEC natin, di ba? Meron po. Yes po, among. May mga naka-assign po. I think for every 5 precincts, one tech support na atabay po. Yes. Ano ba yung mga nakukuha niyo mga reports from the ground? Yung mga sa parokya natin? Isa sa naging highlight po, among, yung mga ginawang voters at official voter assistance ng mga barangay. Since ang PPCRB po ang authorized na mag-contact ng Voters Assistance Desk, meron pong mga polling places or voting centers na yung mga politician or iba from the barangay mismo, nag-conduct po sila ng barangay assistance desk sa PPCRB. Pero po, according to the COMELEC, only PPCRB is the one authorized or designated to conduct voters assistance desk po among. Kaya medyo marami po yung mga nangyaring ganon. Nakakalito din po sa mga tao yun among. Kaya ni-report naman po namin sa mga COMELEC and PNP at inaksyonan naman po nila agad among.
That's right. Ako personally, maganda yung voter assistance sa Florida Blanca. Kasi nga kanina, twice ako nagtanong, no? Kasama ko yung ate ko kasi nagboto nga kami. Very efficient. I mean say, mayroon silang mapa ng eskwelahan. Kaya ni kayo pumunta, makanya po yung presinto. Something like that, which I think, importante talaga na Apo. magawa natin yan, no? Apo, maragol tamo po papil lamong keng Yes. sabi keng COMELEC with regards to voters assistance po among. Sige, baka Okay. gusto mong i-share ng konti Ay, yung hindi. ano mo? Oh. Ito mag-agree po ako kay Brother Rene kasi ito nga po, dun po sa effort po ng Santo Niño Parish na nagkaroon po ng PPCRV, no? So, nandun po siya sa, of course, both. Yung isa dun sa Voters Assistance Desk, nga po, no? Andun po. Of course, ang talagang na-witness ko po yung Magliman kasi doon ako naka-assign. Visible naman kayo, di ba? Ay, opo, kitang-kita po yung tulong, no? Okay. And I think yung isa pang maganda doon, sa kabilang side naman, kung saan talaga nakalugar, yung police naman po. Okay. No? Kaya naging maayos naman po yun, pero yun nga, tama kayo, Brother Rene. Iniisip ko po baka po doon sa nakisali na yung mga ibang kandidato, ito yung mga walang PPCRB, na medyo sad. No? Kasi Apo, sana lang po talaga lahat ng mga parokya nagkaroon po talaga ng PPCRB para kagaya po na naging experience namin kanina. At ako po syempre after ko po kasi pumunta dun sa vote sa info, pumunta po ako ng precinct kasi poll watcher ako at nawi-witness ko kung gaano kabilis yung flow kapag ka nanggaling sila dun sa desk. Yes. Yun. Thank you very much, Tita Doris, at maraming salamat po sa ating mga PPCRB volunteers sa support din po ng ating mga parish priest na pinayagan yung ating mga youth po para mag-voters assistance po. Yes, one last question lang. Ito mga yung mga lahat ba ng parokya natin sa Archdiocese na-cover nila o may mga areas talagang medyo nagkulang tayo ng mga volunteers diyan? Yes. Honestly speaking po, Among, meron po tayong mga lugar na medyo nagkulang po tayo ng mga voters. PPCRB volunteers. Yes. Lalo na dito sa San Fernando, marami po yung parokya din na wala po yung volunteers, saka sa ibang municipality po, Among. Yes. But anyway po, we still express our gratitude po sa mga pare at mga volunteers coming from the PPCRB po, from the parish. Yes, Okay po, we won't hold you long kasi may interview ka ata sa ating kapartner na station, no? Yes po, alas 7. Yes, anyway, we will get back at you mamaya kasi ilang minuto na lang baka may mga initial results na kayo. I think you will be expecting in a few minutes niyan kung may may turnout na. Opo, actually, Among, nakaredy na po yung SACOP, yung ating Provincial Secretariat Headquarters para mag-receive ng mga ERs coming from the municipality. Once na nagkaroon po, update po namin kayo, Among. Yes, medyo nakabukas naman kami dito sa 91.9 Bright FM, no. Talagang hanggang pwede i-monitor namin, no. Lalong-lalo na itong itong resulta ng halalan sa taon na ito, no. Okay, Brother Rene, we won't hold you long at baka kung may chance mamaya babalikan ka namin, no. Apo, Mong. Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo. Yes, at metong yan panabiling ko, painawa ka, matutod kang manya. At saka kamamangan. Potarugo. Dakal salamat po. Yes. And let's continue praying, no? Pangadipo yan, kaya katamo talagang panaligan kay oras ini. Thank you, Brother Rene. And of course, the rest of our PPCRV volunteers sa ating mga parokya, no? Dito po sa ating Archdiocese of San Fernando. Okay, babalikan natin yung mga tatawagan natin mamaya. At Sister Sol, retang kekang OFW News. Yan. Opo.
Actually, yung isa dito, deadline niya today, no? Yung registered overseas voters in the 77 post-adopting internet voting may enroll until today, no? In order to avail into internet voting. Okay. Ang sabi po ng COMELEC na yung mga overseas voters may enroll by going to https://ov.comelec.gov.ph/enroll. So yung pong deadline ay today. Sana kung may makarinig ngayon, makahabol pa po sila. Yeah. Okay. The second one, 12 po, no? A dozen Filipino teachers with J1 non-immigrant visas were temporarily detained by Immigration and Custom Enforcement, yung ICE, no? Ito po ay nangyari sa Hawaii. Following a raid in the island of Maui. Yung pong teachers who were employed in several schools were subjected to verification procedures. And thanks be to God, none of them were arrested by federal agents. So siguro po maayos naman yung kanilang mga documents. Yes, oo. And the third one, the Philippine government told US officials that Filipinos, yung mga undocumented po, Filipinos facing deportation should be allowed to return to their home country amid reported plans by the Trump administration to send a group of illegal migrants to Libya. Alam po ninyo, ganito po yung nangyayari. Yung pong nahuhuli nila, dinideport po nila sa ibang bansa. Parang tinatapo na lang sa ibang bansa. So, narinig po ito ng ating Philippine Embassy, no, sa Washington, at nakipag-ugnayan po sila that they are willing to accept deported Filipinos, not anywhere else but the Philippines. So, yun po ang kanilang pinag-uusapan ngayon. So, meron po isang federal judge last Wednesday, nag-grant po siya ng temporary restraining order preventing the transfer of migrants to Libya or any other third country. So, ganun po ang nangyayari talaga. So, napakahirap, no? Sana po maibalik yung ating mga kababayan who were undocumented at ano po sila ngayon, nakakulong, ibalik na lang po sila sa Pilipinas. Yun po ang pinapakiusap po ng ating government at ang ating Philippine Embassy doon sa Washington. So let us pray for them po. Yes, at medyo nakakalungkot yan, no? Yeah, yung mga ano ba ito? Mexicans? And the Mexicans doon po, di ba? Yeah. Na undocumented. It's true. Tinanong ko nga yung kapatid kong nandun, sabi niya, ay, what's it? Totoo, ano ka rin doon dadala? Dalawa manuli yan. No? Gracious, Maria Jose. Imagine, tatapon ko na lang kung saan. Gusto. Ano ba yun? Ano? Naku, may gagawin si Pope dyan. Si Pope Leo. Oo. I think yung mga international agency, they should come in, no? Kasi nga yung mga reports na ganyan, talagang it takes pressure from the international community, no, para hindi naman gawin. Kasi nga dineport ka na, tatapong ka pa sa isang bansang hindi mo alam kung welcome ka doon or something like that. Di ba ano yun? Ba't hindi mo siya balik sa bansa niya? That's right, that's right. Ba't saan mo siya ilalagay? Wala namang nagre-reject sa kanila dito. Bakit naman hindi iuwi dito sa Pilipinas, no? Po. Yeah. I think that should be looked upon by some international agency kasi it might be, no? Parang pattern yan or practice na naku, baka marami yung maapektuhan diyan. Hindi lang mga Pilipino, I think, no? Hindi lang po. Yes, other nationalities. Okay, thank you, Sister Sol. At Sister Rose para sa... Yes, Sister Rose. Ika ng mamye karening kakatamong kay pakilala, karening kakatamong Saints of the Day. Hindi Facebook viewers kaya. Nabigay kaya mayroon sa ba kanya. tayo?
Sister Sol, Opo. nabigay? Okay. O opo. sige, Sister Rose. Na kay Rose yata. Okay. Nasa iyo, Rose. Sige. Bago Opo, yung ating Saints of the Day. Okay po, happy viewing po sa lahat ng ating mga Facebook viewers, kay Stella Enriquez, kay Janet Galang del Rosario, Jojo Bien, Susan Lehage, Omolon, Angelina Garcia, Kevin Gale Basa, Juanita Tadifa, Len Rosales, Chelo Santander, Perlita Castro, Karina Garcia, Estelita Subion, Marina Bautista, Mayola Galang, Connie Galitano, Elantra Sedan, Rodelia Fajardo, Karina Garcia, Tess Recho, Lina Maderaso, Irma Castelar, Dolly Calamaan, Olon Carmona, Mary Lou Manalo, Hener Deloso, Deng Alegre, Mirna Guevara, Rose Evangelista, Flor Ramos, Jeresa Bansag, Lorenza San Luis, Cristeta Manado, at kay Jilende Adaw. Salamat po. At audeni po din kaya katamong Facebook comment kay Carmela Cano. Good evening po and God bless. At kang Angelina Garcia, Maya Pabini po among sisters at kareng kabikay po. Tamo. Salamat po kaya kayungan. Okay. At yung ating regular viewers and listeners, i-greet natin. I-greet po natin ang ating mga regular listeners, Pampanga Provincial Jail, Security Guards of Mother of Good Counsel Seminary, Chancery, ASF and DSF Buildings, Tita Paz de Jesus, Spiritual Children of Padre Pio, Cherry Pie Saloon of City of San Fernando, Imang Nene Canlas, Imang Prima Kiwa, Tatangaming and Imang Banang Dison, Sister Elmi Ronquillo, Brother Bonnie Ganya, Reyes family dyan sa Bulaklak Village, sa Santo Niño, especially to Imang Mercedes, sina Brother Bernie at si Architect Arwin Joseph Santos, Sister Mileto Campo and family, Christ the Eternal High Priest Parish dyan sa Sulipan, Apalit, Pampanga, San Jose Parish dito sa City of San Fernando, Sister Sol of Aurelius Bake Shop at Asuncion Gueco, at lalong-lalo na yung ating, ito ay talagang tutok na tutok, si Sister Perlita Garcia Perez Dison. At lahat po ng ating mga silent listeners, no? Especially dyan sa parokya ng Santo Niño. Okay, thank you, Among. At Sister Rose, yung ating Saints of the Day. Opo, ang ating pong Saint of the Day si San Nereus at Archelaus. Ayon sa mga alamat, si Nereus at Archelaus ay mga eunuch at chamberlain ni Flavia Domitilia, isang pamangkin ng Romanong emperador na si Domitian. Kasama ang Kristiyanong Birhen, sila ay ipinatapon sa isla ng Ponza na nang maglaon ay pinugutan sila ng ulo sa Terracina. Ang mga libingan ng dalawang martir na ito ay nasa isang ari-arian ni Lady Domitilia, malapit sa Via Ardetina, malapit sa Petronila. Ang kalendaryong Tridentine ay nagkaroon noong May 12 na magkasanib ng kapistahan ng Nereus, Archelaus at Pancras. Ang pangalan ni Domitilia ay dinagdag noong 1595. Ang pagkasanib ng pagdiriwang ni Nereus, Archelaus, Domitilia at Pancras ay nagpatuloy sa ranggo na iyon sa pangkalahatang kalendaryong Romano ng 1954. Ay ibinaban sa simple as sa pangkalahatang kalendaryong Romano ni Pope Pius XII at ang ikatlong klaseng kapistahan
sa pangkalahatang kalendaryong Romano noong 1960. At ang ating pong isa pang santo ay si San Pancras. Siya ay isang mamamayang Romano na nakonberte sa Kristyanismo at pinugutan ng ulo para sa kanyang pananampalataya sa edad na 14. Sa panahon ng taong 304, mula sa isang maagang panahon, si Pancras ay pinarangalan kasama sina Nereus, Archelaus sa isang pinagsasaluhang araw ng kapistahan at formula ng misa noong May 12 mula noong 1969. Si Pancras ay pinarangalan ng hiwalay tuwing May 12 pa rin. Siya ang traditional na pangalawa sa mga Ice Saints. Dahil sa sinasabing siya ay naging martir sa edad na 14, sa panahon ng pag-uusig sa ilalim ni Diocletian, isinilang si Pancras noong 289 sa isang lugar na itinalaga bilang malapit sa Sinada, isang lungsod sa Phrygia Salutares. Sa mga magulang na pagkamamayang Romano, noong 9 na taong gulang si Pancras, namatay ang kanyang ina na si Sairiada. Sa panganganak, namatay ang kanyang ama sa kalungkutan hindi nagtagal. Ipinagtiwala si Pancras sa pangangalaga ng kanyang tiyuhin na si Dionysius. Pareho silang lumipat sa Roma upang manirahan sa isang villa sa Caelian Hill. Sila ay nakonverte sa Kristyanismo ng isang Marcellinus at si Pancras ay naging masigasig na tagasunod ng reliyon. Kasunod na namatay si Dionysius, naiwan si Pancras sa kanyang sarili. Sa panahon ng pag-uusig ng mga Kristiyano ni Emperador Diocletian noong mga 303 AD, siya ay dinala sa harap ng mga otoridad at hiniling na magsagawa ng isang sakripisyo sa mga Diyos ng Roma. Si Diocletian na humahanga sa determinasyon ng bata na lumaban ay nangakong sa kanyang kayamanan at kapangyarihan, ngunit tumanggi si Pancras. At sa wakas ay inuutos ng emperador na pugutan ng ulo si Pancras sa Via Aurelia noong May 12, 303 AD. Nabawi ng isang Romanong matron na nagngangalang Octavilla ang katawan ni Pancras. Tinakpan ito ng balsamo, binalot ito ng mamahaling linen, at inilibing ito sa isang bagong gawang sepulture na hinukay sa catacombs ng Roma. Ang ulo ni Pancras ay inilagay sa reliquary na nandiyan pa rin hanggang ngayon sa Basilica of Saint Pancras. San Nereus at Achilleus and San Pancras. Achilleus at Pancras, ipanalangin mo kami. Niyo po kami. Okay, ito yung mga martir, no? Bata, person. no? Yes, oo. Grabe. At yung mga kailangan natin ngayon, yung mga bayani. No? Sa ating bansa, sa ating probinsya. Yan po ang future ng ating ang ating bansa, ang ating kinabukasan ay nakasalalay diyan sa mga bayani natin, no? Okay, and to formally end our beautiful episode today ay mag-closing prayer tayo, yung ating regular OFW concluding prayer. In the name of the Father, the Son, Prayer for the migrants and their families. O God, Father of all, bless the migrant families who are forced to exile from their native land to seek their livelihood. Let migrant parents be strengthened both in mind and body.
so that they may effectively work for the welfare of their families. Let the fathers, through their strength of character and honest dedication to work, set an evangelizing example of fidelity and self-sacrifice. Let the mothers, through their piety, maternal love and guidance, ensure education of their children. Let the younger generation experience in their family a strong support for their human growth and Christian maturity. Let all of them be consoled and fortified by your word and sacraments when they find themselves without someone near to fully understand their grief, to restore courage or uplift their disheartened spirit with the tender call of kingship. And lastly, through the intercession of the Holy Family of Nazareth, let the migrant families be bearers of faith, schools of evangelization, where the members learn to share with others the grace and light of Christ, to places where the gospel is transmitted and from which the gospel radiates, so that through the family, the history of salvation be attained. This we ask through Christ our Lord. Amen. Okay, yung ating mga announcements, Doris. Yes, so Father, pero bago po sana yung announcement, yung pong reflection po ni Sister Lori. Okay. Yes po, sabi po niya, let's always know and enter the correct right gate leading to God in His kingdom. Enjoy the road to our faith life journey to heaven, bliss, and not be lost along the way in our daily life struggles. At sabi po niya, let's fervently pray that today's election results will only produce the real good, genuine shepherds who will unselfishly serve us well for us and our country's welfare, and not the bad ones who only serve themselves in their own vested interest. Ayan. Thank you po, Sister Lori. At ang ating po mga announcements para po sa ating kapartner sa Kalusugan Medical Mobile Clinic schedule para po sa May 14, nasa Santa Catalina, Minalin po sila. 15, San Juan, Santa Ana, and on the 19th, sa Pampanga Provincial Jail. And yun lang po muna, Father. Okay, at yung programming po natin bukas, 8:30 a.m. Kasanggat Kalusugan, 9 a.m. Public Service Advisory, at may misa pa tayo dito, 11 o'clock. And of course, yung ating regular na 12 noon program, ang Kwentuhang Katoliko with Reverend Father Ramon V. Torres. Okay. Yes po. May wala nang additional? Wala na po. Doon po sa, total naman po, medyo may connection po sa election. No? Kagaya po, Father, dito po sa Magliman pa rin. No? Meron pong 4 kasi na cluster room po doon. Ano pa? Yung 3 po, medyo smooth ang naging operation, hindi masyado nasira, hindi nagka-problema yung kanilang machine na ACM. So yung nagkaroon po ng problema, hanggang ngayon po, may nakapila pa. So medyo madidelay po yung isa doon. Yes, at tapusin lang po natin itong ating regular programming ng BKK. Pero magbabalik po kami ni Doris mamaya, no? After this, medyo mag-break lang kami. And we will try to get in touch, no? Yung mga latest news, updates, and of course, yung mga partial results mamaya, no? Hopefully, they will give us the information. May mga feedback po tayo sa COMELEC, sa PNP, and of course, yung ating command center dyan sa Social Action Center of Pampanga, ang PPCRV ng ating Archdiocese, no? So, wag ko kayo pong bibitaw. Medyo mag-break lang po kami, no, after this program. And magbabalik po kami mamaya, no, for this parang public service advisory na rin tayo. No? Yes po. Hanggang pwede po kami ay nandito lang kami sa ating station. I think this is one way of being one, no, dito sa
ating pong adikain na para malinis, maayos at i-report natin, no? Maalatahala po natin yung mga nangyayari mga bagay-bagay, mga sitwasyon from the ground dito po sa ating Archdiocese. Okay, paalam, pasalamat and greetings Sister Rose. Opo, dakal pong salamat. Bye-bye na po and good night. God bless. Yes, thank you. Basta't kailangan natin si Sister Rose, no? Doris, tawag. Sister Sol, happy. Okay, pasalamat ka and you can greet anyone. Siguro itang may greet kaya ka, may mamunta. Ayun po. Okay, sige. Maraming salamat po sa pakikinig, panunood, at sa lahat po ng nakiisa sa amin, no? Through social media, nag-greet po sila, nagdasal para sa aming 50th wedding anniversary. Maraming salamat po. Hanggang po sa susunod na linggo, yes. Sana po magandang resulta ng ating elections. Yes. Good evening po at God bless us all. Yes, say our regards to Brother Path. Yeah. Yes po, whispering hope. Whispering hope. Yes po. Okay, thank you. And Doris, pansamantalang... Yes po, pansamantala po. Dahil po mamaya, baka po madinig niyo pa rin naman po ako. Yes. So muli po maraming salamat po sa pagantabay niyo po sa Barkadahan kay Kristo. Ito po ang inyong kakaluguran, Doris. Mamaya po. Kita-kits po ulit tayo. At magbabalik po kami, no? After few minutes para po ipagpatuloy natin yung ating pagmomonitor at pagbabantay po, no? Lalong-lalo na yung baka mayroon na tayo pong mga partial results from the ground, no? Yes. At ito pong inyong lingkod, si Father Pep Bakay po ito, ang inyo pong among St. Papawid at Station Administrator ng 91.9 Bright FM. Muli pong wabadi sa inyo ng isang magandang gabi. Ingat lang po at maraming salamat po sa inyong pakikinig. May buhay, kaagapay, mga migrante.